Hi guys, good morning. Bading stay namin dito sa Bacolod. And then, mamaya punta kami sa Lakawon. Pupunta ng floating bar sa Lakawon. And then picture kami. And then after nun, nakain na kami. And then, yun. Bukas na akong makakibalik namin pabalik namin yun. Sasakay kami ng Roro papunta sa Lakawon Highway. Yes, we back in guys having 31st birthday. So, pag naman ng 40. Ma'am, front, big front. Number 12, big front. Then, the tower floating bar, as I said, floating bar with close. Hanggang 1 o'clock, 2 o'clock. Just the information of the run. Doon, saan kami mag-inform doon, ha? Just the information of the run. 1 hour before. Okay. Okay, after you fly or plan after you take no advance 1, after you take agree po. That's para sino na. Package ma'am, two ways for the boat, round trip. Yung Gold and Dragon Island and Cadiz. Okay. 3,150. Plus a special. Ano yung round trip na yan? Yung 3,150? Yes po. And 350 per head, back and forth po yan. And including funds. So mag-aano kayo 1,000. Tapos Cadiz na mismo na Cadiz nyo. So, okay, oras namin yung ba? Ang ngayon po, pag nakabayad kayo, mag-schedule po kayo ng boat. Dito? Ayaw ko na sa kanyang special kasi yung malaking robot yun. Pang 35-seater yung po. 4,150. Salamat po. Bali 4,150. Yes po. Dito lang tayo ma'am. Para okay na po yung... Ah, 4,150. Yes po. 3,150 po na ano po yung package and per person. Ang special natin additional 1,000. May? 4, sakto. 4,150. Pati lista mo to, ah. Ako. Ito po, Joy. Lagay niyo na po mga kailangan. Dapat 1 hour before na palis ka. Preparation. 1 hour. Ano oras doon? 3 or 5, ha? 3 or 5 kami, doon na kami mamimili. Kapabalik yung may makasabay na, pero wala na kayo makasasaya. As sila na lang yung pangalan. Ano sa Pag-uwi po. Kasi marami din way na ganun kasi. Paano ko exclusive sa Or one way, papunta doon. Paano food pa lang? Po? Paano food natin? Adal po meron muna. Sunset Paano bar. payment? By card. Dito po. So, dito kayo maglo-load ka, let's say... so maglo-load ka lang ngayon? 3,000. Hindi lang pa ako ng unang products for 9. Ikaw, ano siya na daw? 927. Ano pangalan sa akin? 927. LTO. Ano ko one. Ano
Bacolod. Pwede, pwede doon. Ay, Hindi, doon muna tapos Oo, pwede mo. pupula. Meron pa naman yun. pag hindi po naubos. Pwede pa. Silent na, silent. Tug tutak tug tug tak tug tutak tug tug. Slow. Off. Bali, ito na yung boat. Aray, bilhin ng isa, kapito lang nila. Boy, boy. Oy, special na. Bilhin na ka. Hey guys, we're on our way to Lakawon. Guys, nandito na kami sa Lakawon Island. Then, nandito kami. Kaababa lang namin sa bangka, sa boat. Then, yun nga. Bali, papunta na kami sa island. Bali, ito yung daan. Guys, nandito na kami sa Lakawon Island. Bali, papakita ko na lang muna kung gaano kaganda Lakawon. Then, yun nga, more on montage na muna ako ngayon. Dahil saglit lang kami dito. Yun nga, kanina dumating kami mag-11 and then yun, hanggang 3 lang kami rito. Dahil yung trip nung boat hanggang 3 lang. Bali enjoy na muna namin yung trip namin ngayon dito sa Lakawon. Kasi bukas pabalik namin Maynila. Kaya montage na lang muna. Bye!
don't forget to subscribe, like, share, and comment para sa susunod na vlog ko. Thank you.